Hello guys. Pati lang naman na yung chicken sandwich sa Jollibee. Tag. Kamahanod doon. Tag 149. Woo! 100% real chicken. Wow. So, para siya. Bago na siya sa Jollibee, guys. So, na ko siya i-share sa inyo. Tanawan. Look at that. Wow. Look at the cheese, everyone. And another cheese. Here. You see this? You see? And alin na buko? Okay na natin eh. Naingan niya ang kuan ang McDo sa una pero wala na. Ay naakaroon pero karon kay wala na lamit. sa mga panahon nga bata pa mayat ng mga 5 years old karon kay 80 naman ni. Thank you. Welcome. Amet dili. Ang tuwa mahal. Mahal kaya siya 149 pesos. Pasensya kayo ngit-ngit ka din rin. A la carte na siya, a la carte. A la carte. So muna siya ang bago sa Jollibee chicken sandwich overload. Chicken, real chicken. 100% real chicken. Wow. Naka naman Jollibee. Wow! Oh, and cheese. Ano na? Manok to siguro na bro, kay mahal man tayo. Ano? Si manok siguro na siya. Saan ni Baki? Apoy kang gastusan. Wala na si chocolate, kanak na po. Kayo din. Sa chocolate dadabaw. Na may kayo sa champurado. Dili man lang ang McDo, wala man yung cheese. Ang palaman naman ato kay katong mayo niya. Mayo. Linis no? Ang nila kay cheese ang nila. Bantayan nato ni siya ha. Dahil maabot ni siya. Kung pangit na niya ang palaman ka rin, no? Chicken, jud na real chicken, no? Tama na. Real chicken with cheese overload. Ay, meow! Real cut. Meow, meow! Kaya natin nisa kung magaling na sa anim ka. Kaya nga. Well cut na siya, well cut. Mukha kang po siya, pero wala man siya budget. Ano? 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 Ito na ko. Madaan niya eh. Tapos na ito. Wow. Meow, meow! Hay nako, this cup. Bawal ka na yung cheese. Bawal ka. Awat di ay mong lubot. Oh, nakita ang video. Oh. Taa ka. This is Mau Mau. Mukbangers ni siya. Kita na mag-iring na mukbangers. I-like ninyo siya o i-subscribe. Kuwatan tagang video ron. Mukbangers. Ay.
Audience lang kami. Ngayon, sige, apil-apil. Buko yun ako eh. Kabusog yun kayo sa. Ang natipid mo, what is in yung 149? Ang natipid mo, pag prito na lang huwag manok, palit ng pan. Sold. So, di, parang lasa na na. So, Hindi ako buko. practical lang. Nako, busog ko. Kani Kabusog kayo? siya. Oo. Kanina, makabusog niya. Ano eh, klaro na siya nga busog. Awan eh. Ang tiyan na niyo. Ngayon, face sabi ko. Oh, mana. Samok mo kayo. Alawan ni tiyan mo ni kanisa si mukbangers. Si Mau. Ano? Goodbye vlog. Goodbye. Da bye-bye. Bye-bye. I-off. Ikaw off. I-off dira, i-off. I-off.